Oo. May tanong ako kasi 'di ba sabi nila bawal daw magwali sa gabi. Bawal daw maggupit ng kuko sa gabi. Oo. Sabi nila, ay hindi ako naniniwala diyan kasi malas 'yan, 'di ba? Sabi ng ganun. Totoo kaya na may May malas. malas? Yan, sasagutin niya ni Father Eli. Wala pong malas sa Biblia, kapatid. Ang totoo, tayo lang namang mga Pilipino ang nag-imbento ng salitang malas from the Spanish word mala, na ang ibig sabihin masama. Mala. Yung salitang mala sa Kastila, dinagdagan ng S, naging malas. Pero hindi po totoo yung malas sa Biblia. Meron pong mala o masama. Pag gumagawa ka ng masama, babalik sa'yo yung masamang ginagawa mo. Siguro yun ang sinasabi nating malas. Pero pag gumagawa ka ng mabuti, kahit mahirapan ka pa, hindi ka malas. Kasi kailanman ang mabuting gawa, gagantihin po ng Diyos yun. Kahit gantihin ka pa ng tao ng masama,